alam na hindi kailangan pa ng tulong ko. Magsisilbing kantayan na parehas parang bantayan. Lumapasin ka lang bulungan. Di natatari ko ang dahilan ko. Pag ikaw kasama ko, kasalan tanging hantungan ko. Binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even nobody else, di ka lang sumabay. Don't be the lobby boy, lagi ko hinihintay. Di ko kaya ila, malapitan mo pa ang mga labi natin. Malawalas. Yug-yug naman, no? Malawalas ka malapala ang kain. Di mo kinain, sa natika din, matulog ka pa naman, nagpaupain ka ng ka. Lalong ipababa ka punta sa akin. Ba't tingnan na ng tuwag ko? Wala namang bago. Muna lumayo sa'yo, alam na ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even nobody else, di ka lang sumabay. Don't be the lobby boy, lagi ko hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even nobody else, di ka lang sumabay. Don't be the lobby boy, lagi ko hinihintay. Team Pisot. Team Pisot, nakalista na po. Main mo ba ito, Team Pisot? Main po ba itong Team Pisot? Team Pisot po. Yung Team Pisot po, main po ba ito, Team Pisot? Yung sino po, yung si Brimer Triangle Official. Team Pisot po ito. Si Brimer Triangle Official. Main ba to, main? Isa lang po ba ito si Blimer? Tres Triangle Official tsaka si Team Pisot Vlog TV. Magkaiba po ito, magkaiba. Di ba dito po yung ninja na po, yung Team Pisot Vlog TV, ninja po ito. Maghintay pa tayo ng sasali. Yung mga nagpalista po, stay lang po dyan. Simulan uli ng ating pag-ibig. Kuya Edwin, ano po yung palalapag nyo, yung locomoto? Palalapag nyo pa yon? Kuya Edwin, yung locomoto ba yung palalapag nyo pa? O nga po, yung isang channel nyo po na palalapag, yan po yun, yung ay boys na. Nakalista ka na dyan. Pangatlo.
yan, pangatlo. Share lang po tayo. Ay, palista lang po. Magdikit mga load. So po mamaya po magdikitan tayo. Mamaya po lalapag po kayo lahat yung mga nagpalista. Huwag po kayo lahat kayo malalapag. Magantay pa tayo ng mga sasali. Uy, ano ba yun? Visares Idol. Sa iyong tingin, alam ako. Sa aking reaching me. Share lang po yung live natin. Please come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magpapapatan tayo na. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako bagong pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyong ganda ay walang kapatay. Alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking nakapitalida. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chingin, girl, may chingin. Girl, may chingin. Alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking nakapitalida. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chingin, girl, may chingin. Girl, Sandy Oliverio, the best. ako na yan, nakapwede na sa akin na lang, yeah. Huwag na naman, hindi pa lang matik na tapos na, yeah. At di ko makikinig ang aking nararamdaman. Sana sigilan ang chinita na yan sa kanyang pinagkatayuan, yeah. Antay pa tayo ng sasali. Alam ako ay natuloy na. Mga Okay. Mama mo pala yun dyan. titil ang aking nadarama. May chingin, girl, may chingin, girl. Yan na. Pagkat ano mga to? Doon mo. Sige. Hindi ka pala kumakain dyan. Ako hindi pa ako kumakain. Para tayo ay kain na. Mamaya pa ako kain. Summer Mix DJ. Ay. Oh, maganda yun. Lagi mo sama si mama mo. Tiktakin mo na rin si mama mo. Yung siya lang mag-isa. Yung siya lang mag-isa, malay mo mag-viral.
kasali ah. May palista po yung gustong sumali. Huwag pong mahiya. Huwag po kayong mahiya. Huwag mahiya. Huwag mahiya. Huwag po kayong mahiya. Type palista lang po. Naglilista pa ako. Thank you sa'yo, kuya. Hello. Patiktokin mo si mama mo. Diyan. Patiktokin mo, kahit siya lang mag-isa. Pasayawin mo yung sexy ba? Pasayawin mo yung sexy. Suotan mo ng ano, sexy na damit. Marami dyan mga nanay nagwa-viral. Nagwa-viral sila sa TikTok. May palista po yung gustong sumali, wag po mahiya. Para po makapag-start na tayo. Gandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si John TV ang iyong host tonight. May palista na po. Pasok, pasok, pasok. Pasok kayo, pasok, pasok. Oo, malay mo dyan, mag-trend din yan. Maraming mga nanay na nag-viral, yung mga sumasayaw ba? Sumasayaw sila. Oo. Mamayang gabi, pasayawin mo. Pasayawin mo dyan. Type palista na po, type palista na. Share lang tayo ah. O dyan, pasayawin mo. Share lang tayo muna.
shout out to you, to all Team Pisot. Team Pisot, big shout out to you. SSCTV, SSCTV, big shout out to you. Sandy Oliverio, the best. Wala na po bang hahabol? Wala nang hahabol? Oh, magaling siyang sumayaw. Magaling siyang sumayaw dyan. Pasayawayin ng pasawayin. Ay, pasayawin. Northern Summer Mix DJ. Basta la Bizares Idol. Wala na bang hahabol para makapag-start na tayo? Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Wala nang hahabol? Northern Summer Mix DJs. Wala na bang hahabol? 5 million in the house. 3 million in the house na lang pala.
Rizares Idol. Yan. Yan. Ano? Lalapag na ako ng ano ha? Wala na bang habol? Lalapag na ako ng ano, login. Wala na bang habol? Type present po nandito yung mga nakalista. Type present po yung nandito, yung nakalista. Yung nakalista po. Type present po yung nakalista dito. Tatanggal yung earphone ko. Saka ni Lolo. Ay, natanggal yung earphone ko. Pangit naman yung earphone na to. Palista na kaya, palista. Beats Production. Maglalapag na ako ng login ha.
Habol na lang sila dyan, habol. Basta Lavi Suarez, Idol. Sandy Imperio. The best. Morgan Sama Mix DJ. Malayo na ang gabi, wala ka sa'king tabi. Pilit kong nilalaman ang nakaraan, ngunit di manalo. Nangyari dito. Dahil lang ang pag-ibig Wala. Nangyari. naririnig mo. Wait lang. At nagsama ko sana'y pakinggan mo. Kahit di na ayos, sana'y maalala mo. Wait lang guys, nabura ko. Tayo, sana'y pakinggan mo. Wait lang ha. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil di ko kayanin ka. Iwan ka dahil ikaw lang Nagalat sa Tadia, si Rebecca. alam ko. Thanks for coming. Ako'y niloko, sana'y ay mahal. Kung ako'y sisundahin mo, sana'y maalala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang Nabura yung login, Lente. Yun. hindi ako nararapat sa Pakipuntahan ko yung login natin. Na ganon. Mukhang puso sa'yo. Oh, wala akong nagawa. Minahal kita kagad ang puso kong ito. Kanino ba dapat? Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di pala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli. Dikitan na, yung mga gustong humabol, habol na. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili Dikitan na tayo, kung may mga team kayo dyan, pasukin. Balikan ng mga nagdaan, hindi na malaman. Kung may mga team kayo, pasukin nyo. Kung saan nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito nauwi ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kanukutan ng bigatin? Ito bang suki? Pagkawa di maikumpli kapalit ng aking katapatan at tingnan parusa sa akin. Login muna tayo, login 1. Marahilikin na ikaw ang para sa akin. Pakipuntahan ko yung login natin. Ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang natamo. Kita kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong pagkikisan. Hapdian siyang naramdaman, hindi na Login. babalik ang lahat ng ating nakaraan. Ngayon pasuli na ang lahat. Puntahan ko yung video, kung skip ang video. At least panoorin po ng 2 minutes. Kung pwede po sana 2 minutes yung video, panoorin. Para po hindi malagas. Okay. Panoorin po yung video, at least 2 minutes po. Para po hindi malagas si Banana. Di na tayo, sana'y maalala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Hello. Panoorin po, 2 minutes po yung video natin. 2 minutes panoorin. Then
mag-comments po na naayon sa napapanood. Iwasan pong magsalita ng mag-type po ng spam words. Katulad po ng wow, amazing, keep it up. Pabalik naman sa bahay ko. Mga ganun po pahags, mga spam po yan. So, iwasan po natin yon. Mag-comments po tayo, 10 word pataas po ha. Then sa dulo po ng ating comment, ng inyong comments, type nyo lang po hashtag Joan. Then balik po kayo sa live natin. Ay, i-like, set nyo po yung video. Then balik po kayo sa live natin, bagong dikit. Bagong dikit, J, lumang dikit, M. Ganun lang po. Huwag pong skip yung video. Panoorin niyo po at least 2 minutes. 2 minutes po yung video, 2 minutes. Mix DJs. Panoorin po yung video, 2 minutes po. 2 minutes. Yung mga gustong sumali, pwede pa kayong humabol. Sandy Oliverio, the best. Puntahan po yung login natin guys. Puntahan yung login. Hindi niya makita yung login. Hindi niya makita yung login. Wait lang.
Ito na dyan. Ayan. Teka ah. Ito lang dyan ah. Nadalit niya siya ah. Teka, mag-main lang muna ako, mag-main ako. Hasta la Villares Idol. Teka, mag-main lang ako ah. Naka-second account kasi ako eh. Sandy Oliverio, the best. Ang sarap ng minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko naman. Ang nais ko'y laging kabilang. Alam mo bang dahilan? Sa tuwi na naaalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking nag-iisa. Wala nang iibigin pa iba. Ayan ang login natin. Pakipuntahan po. Best. Panoorin po yung 2 minutes po. 2 minutes panoorin po yung video. 2 minutes po. Then mag-comments po na naayon po sa napapanood. Then words pataas. Then balik kayo. Ay like and sub. Share on niyo po yung video. Then balik po kayo sa live natin. Bagong dikit. J. Lumang dikit. M. Ganun lang po. Huwag pong skip yung video. Huwag pong skip. Pakipuntahan po yung login. Pakipuntahan po yung login natin. Hasta la Villares Idol. Gusto mo na konti po. Tutulog na tayo. Northern Summer Mix DJs.
Login guys, login. Sandy Oliverio, the best. Login 2. Panoorin po guys yung video. 2 minutes po, 2 minutes. 2 minutes po natin panoorin yung video. Tulad ng mundo, tumitigil sa pagbintang. Ibig di mapapagod, tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pagkabos. Pag-ibig di matatapos. Pagkatapos pang panoorin yung video, 2 minutes, 2 minutes po natin panoorin yung video. Then mag-comments po tayo, kuya. Sir, mag-comments po tayo na 10 words pataas po na naayon po sa pinapanood po. Kung ano po yung napanood natin, yung comments po natin, gano'n ng halimbawa, nagluluto siya ng spaghetti. Wow, ang sarap naman. Ay, bawal po yung wow, ah. Ang sarap naman ng iyong spaghetti. Yan, dugtungan niyo po, pakiabayan po yung comments niyo po. Then, sa dulo po ng comments niyo, ilagay niyo po yung hashtag Joanne. Then, i-like set niyo po yung video. Then, click bell button po. Then, balik po kayo sa ating live. I-type niyo po bagong dikit, J, lumang dikit, M. Halimbawa po, napuntahan niyo po ako. Joanne, bagong dikit, J. Joanne, bagong lumang dikit, M. Ganun lang po. M tsaka J lang po. J tsaka M lang po ang itatype niyo po. Para po hindi mahaba. Pakipuntahan po yung ating login to. Hasta las Visares, Idol. Sandy Oliverio, the best. Pakipuntahan po yung ating login to. Two minutes po tayo. 2 minutes watch video, 2 minutes po. 2 minutes.
Pag maiksi po yung video at mga 1 minutes po, panoorin po lahat. Panoorin po lahat yung video. Pag maiksi po yung video. Para maiwasan po yung lagas po para maiwasan. Panoorin po yung video, 2 minutes po. Then pakiabaan po yung comments po. Northern Samar Mix DJs. Para hindi malagas, para hindi ma-spam. Then iwasan po yung spam word katulad po ng one amazing, wow, amazing, keep it up, pahags. Then pabalik naman ako sa bahay mo. Mga ganun po, spam po yun. Tagalogin na lang po. Okay na po. Okay na po. Ang sarap nito. Kambing. Panoorin po yung video, 2 minutes ha. Ito, manonood na ako ng mga video nyo, 2 minutes. 2 minutes, 2 minutes. Pisares Idol. Para po maiwasan po yung lagas. Dito ako sa video nyo, nanonood ha, 2 minutes, 2 minutes. 2 minutes bago po mag-comment, ay habang nanonood po, mag-comments na po. 10 words pataas. Then like, sad, bell all nyo po yung video. Then balik po kayo sa ating live, type nyo po, bagong dikit J, lumang dikit M. 2 minutes pong panoorin, 2 minutes. Yun, dito na ako sa mga video nyo. Para po iwas lagas po yan. Iwas lagas po. Huwag po kayong magmadali, huwag pong skip yung video. Huwag mong skip yung video. J lang po. Pag bagong dikit, type J lang po, J. Bagong dikit, type J po, para hindi po mahaba. Kaya nasa lumang dikit, type M lang po, M. J, M lang po ang type. Okay po. Two minutes pong panoorin yung video, 2 minutes ha. This is the mix of DJ Pakipuntahan po si Kuya Ed, 2 minutes po, 2 minutes po for watch, 2 minutes watch. Oh, baby. 2 minutes. Oh, baby.
tayong magmadali para po iwas lagas yan. Just touch my body. Don't need nobody. Mag-comments po tayo na 10 words pataas po. Yan nilagay po natin sa dulo ng comments po natin. Hashtag Joanne. Iwasan po nga mag-type ng spam comments po Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Even nobody Yung mga gustong sumali, pwede pa kayong humabol guys. Pwede pa. Pwede pa kayong humabol. Pakipuntahan po si Kuya Ed. Yung sariling bahay po, huwag puntahan. Huwag pong puntahan yung sariling video. Panoorin po yung video 2 minutes po, 2 minutes. Bibigyan ko po kayo ng oras, 2 minutes po. I-type niyo po, halimbawa napunta niya po si Kuya Ed, bagong dikit J, Ed J, kaya Ed M sa luma, Ed J sa bago. Dagdag pa tsara, hindi na ako tinignan ka o na sure na finish ka. Opo, bago yan. Ed J, bago. Ed M, luma. Makita yung Kuya Erwin TV official. Sali ka ba Kuya Erwin? TV official.
pakilapag mo yung pakilapag mo yung Boris Galang mo, hindi ko siya makuha. Pakilapag yung pangalawa. Pakilapag Kuya Ed. Pakilapag yung pangalawa. Thank you Ma'am Celia sa iyong patamsak. Thank you po sa iyong patamsak. Thank you. Thank you Ma'am Celia. Thank you so much. Kuya Ed, pakilapag yung bahay. Thank you Ma'am Celia. Thank you so much. Thank you Ma'am Celia. Thank you sa iyong patamsak rin. Thank you so much. Thank you guys. Kuya Ed, pakilapag nyo yung bahay, yung isa, yung pangalawa. Yung pangalawa. Teka, tamsak rate mo natin si Ma'am Celia. Tamsak rate mo natin si Ma'am Celia. Tamsak rate po natin si Ma'am Celia. Sabihin lang po, tamsak rate, hashtag Joanne. Pakipuntahan mo na po natin si Madam Celia. Sabihin lang natin, hashtag rate, ay, tamsak rate, hashtag Joanne. Si Madam Celia. Sabihin lang hashtag rate, tamsak rate, hashtag Joanne. Nakipuntahan po si Madam Celia. Sabihin lang po sa live chat niya, tamsak rate, hashtag Joanne. Tamsak rate, hashtag Joanne. Then balik po kayo sa live natin. Tamsak dan. Kuya Ed, pakilapag yun yung bahay, yung pangalawang bahay. Yung Boris Galang, hindi ko makita. Pakilapag kuya.
pakilapag. Yung pangalawang channel mo. Pakilapag po. Kuya Ed. Pakilapag po yung pangalawang video mo. Hindi ko makita eh. Hindi ko ma-search. Pakipuntahan mo na po si Madam Celia. Tamsakrate mo natin si Madam Celia. Tatlong beses kuya. Dalawa pa. Tatlong beses. Okay, thank you. Panoorin po natin ang video, 2 minutes po, 2 minutes, kontra Lagas. 2 minutes natin panoorin yung video. Ano to kuya Ibon? May pumukol na pipit sa aking likod. May sugat. Mabait ang ibon na di umaalis. May sugat siya, gamutin mo daw siya, gamutin. Gamutin daw yung ibon. This is the mix of DJ St. Mark. Ay, pinalaya mo na. Nagamot mo na kuya. Lagyan mo ng betadine yung ulo niya. Betadine, tapos makainin mo. Ano siguro yan? Tinirador ng mga bata. Yung mga bata, tinirador. Yung mga salbahing bata, tinirador yan. This is the mix of DJ St. Mark. Bata pa siya, bata. Ang ano pa siya, ibon talaga, ano siya, ibon pipit. Bata pa siya. Proceed tayo kay Blimer Tres Triangle Official. Pakipuntahan po. Of DJ St. Mark. Pakipuntahan
Puntahan po si Kuya, si Boris Galang. 2 minutes po, 2 minutes. 2 minutes pong panoorin yung video. Ano yung dalawa, sir? Ano yung dalawa dyan? Powered by DJ Romo exclusive. Power, peace, love, peace, Ilang sub mo na po? Yung may rose po? Sir, yung may rose? Yung may rose? Yung may rose na latest video mo, yun ba yun? Yung may rose na latest video mo ba? Sa'yo yun, yung dress triangle, oh. powered by DJ Romo Yung may exclusive. rose po ba? Yung may rose latest video? Ilang sub mo na po, sir? Blimer, tres triangulo. Ilang sub mo na po? Yun ba yung may rose? Pakisagot po, pakisagot. Oo nga po, yun po yung latest video nyo, yun yung may rose. Bulaklak po na may rose. Yung bulaklak po na may rose, ilang sub mo na po? Ilang subscribers mo na po, sir? Ilang subscribers na yon? Para mahanap ko. Ilang subscribers na po yun? Para magkaroon ng idea. Ilang subscribers na po yun? Yung tres triangulo. Ilang subscribers na po? Hello? Ilang subscribers na po yun? Yung tres triangulo. Zero, as in zero, wala siyang views, walang ano, wala siyang sub, zero, siya, zero. Episode vlog na lang.
yung Timpisot Vlog TV na lang po. Timpisot Vlog TV. Sige po, yan na lang po. Timpisot po, Timpisot. Pakipuntahan po si Kuya Ed. Kasi manonood pa ako dito eh. Pakipuntahan po si Boris. Boris po, pakipuntahan. Timpisot, okay. Noted po. DJ Rodski, the best. Basta Team Boyong, Gapa Uyong. Nakita ko na po, Timpisot. Timpisot Vlog. Manonood po na po ako ng 2 minutes. Pakipuntahan po si Boris po. Manood po ng 2 minutes po yung video niya. Dito po ako sa Timpisot po nanonood. Maldano, Disco Mobile. DJ Rodski, the best. Naka 1 minutes na ako. 1 minutes pa. DJ Rodski, the best. Basta Team Boyong, Gapa Uyong.
nakaraan pong team episode. Panoorin po yung video at least 2 minutes po, 2 minutes. Para po iwas lagas tayo guys. 2 minutes. Try natin 2 minutes. Para po hindi malagas po si Banana. Hayaan mo na magpaalam. Good evening sa iyo, kambal ni Torco, Sir Arger. Nali ka po. Sir Arger, sabi ka. Diyan. Sunod ka na dyan, sunod ka na. Walang alis ha. Sige po sir. Nailapag ko na po yung dalawang login. Saka tatlong participant po. Di bali 5 po, nailapag ko na. Sige sir, mahina lang dyan, mahina lang siguro signal mo. Sige, tuloy lang. Tuloy lang dyan. Minsan mahina talaga yung signal. Sir RJ, lista na kita. Makipaglipitan ka na po. Marami kaming alaga ditong aso. Habol ka na, Sir Arjer. Nakalista ka na. Panoorin po yung video, 2 minutes po. 2 minutes po natin panoorin yung video para iwas lagas po. 2 minutes. 2 minutes pong panoorin yung video. Pakihabaan po yung ating tawag dito, comments po. Ilagay po sa comments po natin sa dulo at tagyoan. Minutes po natin panoorin yung video, 2 minutes. Episode 131 subscribers, episode.
kuya. Ilang minutes ba yun? Ako 2 minutes lang nanood. Yan mo. Dahil di magagalaw, pinipigilan ba ang puso mo? Galing ah. Ibang sinisigaw. Kung di rin tayo sakli, awatin ang sarili na umibig ang muli. Nalabat ako. Napuntahan niyo na po ba si Tim Pisot? Takot na po ba kay Tim Pisot? Jan, pakipuntahan po si Jan. Si Jan. Pakipuntahan po si Jan. 2 minutes po natin panoorin yung video. Nantok na ako. Panoorin po natin yung video, 2 minutes po. 2 minutes.
2 minutes para hindi makawala si banana. Para po hindi malagas. 2 minutes po. Kasi sayang lang po yung effort natin pag nalalagasan lang tayo. Siguro may lagas din, hindi mo na mawala po yung lagas, pero hindi po siya masyadong malagasan. Diyan, ituloy-tuloy mo na yung dyan ha, dyan. Ituloy-tuloy mo na yung channel mo na yan, nakapalit ng palit. Yun ang yun ang gawin mo ng main. Dyan, dyan. Kasi ang dami mong ninja eh. Yun ang gawin mo ng main. Di ba malaki na siya? Nag-spread ko yun una. Ngayon, nasa 30 ka na. Nasa 30 subscribers ka na. Ituloy mo na lang yan. Pakipuntahan po si Jan Jan. $25 lang. 30 na kanina nakita ko dyan eh, 30. Sir Arger, napuntahan mo na ba si Tim Pisot? Sir Arger. Tim Pisot po ba? Nakahabol kayo kay Tim Pisot? Sir Arger, napuntahan niyo na ba si Tim Pisot? Tim Pisot po. Okay po.
naman, Mix? Ay, si Sir Mix? Baka busy siya dyan. Baka busy siya. Invite mo siya dyan, invite mo. Baka busy yun, kaya hindi nakakapunta. I-message mo siya dyan, invite mo siya. I-message mo siya dyan, si Mix. Baka busy yun. Kakapuntahan lang po si Ma'am Biyahe Longga. Patapos na po tayo. Konti lang tayo. Sana bukas marami tayo. Mag-invite tayo guys ha. Yung mga kakilala natin na mga vloggers. Invite po natin. Yung mga hindi pa na-monetize. Pakipuntahan po si Ma'am Biyahe Longga. Panoorin po yung video at least 2 minutes po. Pakihabaan po yung ating comments. Kontralagas po yan, kontralagas. Pagsaga niyo po panoorin yung video at least 2 minutes. Pag maiksi lang po yung video, panoorin po lahat. Tapos na tayo. Bukas po yung mga may kakilala po ng mga vloggers po na hindi pa monetize. Pwede niyo po siyang invite para po makarami po ng bananas. Invite niyo po. Kaya i-add niyo po sa GC. I-add niyo po sa GC. Tara na, lagaw. Lagaw ta. Andito na ako sa video ni Carger. Panoorin ko siya ng 2 minutes. May harang pa, may harang. Pag monetize channel na po, wag nang skip yung harang po ha. Panoorin niyo po yung harang. Yung ads. Matapos na tayo, lalapag ko lang si Arger. Matapos na po tayo. Nantik na ako.
Mag-invite po tayo bukas guys ha, mag-invite. Mag-invite na rin po ako. Okay, puntahan po si Kaljer. Okay, puntahan po si Kaljer. Puntahan po kasi ka Alger, panoorin po yung video niya, at least 2 minutes po. Yung pakiabaan po yung comments natin. Bukas guys, mag-invite tayo ha. Tulungan niyo ako mag-invite.
Dito po ako sa isang video na ilalapag ko. Pinapanood ko po siya ng 2 minutes. Bago ko po siya i-share sa inyo, nag-likes and share na rin po ako. Ito na lang po yung nalapag ko guys, tapos na tayo. Yun po nandito. Si Kuya Ed, si Carger. I-play all ko po kayo ngayong gabi. Si Jan, maliit pa yung bahay niya. Kailangan nasa 100 plus pataas. Ibigyan na lang kita ng banana sulit dyan. Si Carger, saka si Kuya Ed, i-play all ko sila ngayon. Play all. Lahat kayo nailapag ko na guys ha. Lahat kayo nailapag ko na. Yung mga nakalista, lahat kayo nailapag ko na ha. Tapos na tayo. Nailapag na kita dyan ha. Try ko ulit, bigyan kita ng bananas mamaya. Si Carger, tsaka si Kuya Ed, play on. Pag umabot na dyan ng 200 ang iyong subscribers, i-play on na kita. Play on. Opo, si Kuya Ed, tsaka si Carger. So, tapos na po tayo. Kunti lang kasi tayo eh. Tatapusin na natin yung live natin. Lahat po ba kayo nakapag-login? Lahat po ba kayo nakapag-login sa video ni host? 200 dyan, 200. Kung nasa 200 ka na, play all kita. Katulad sa kanila. Lahat po ba kayo nakapag-login? Login po si host po. Lahat po ba kayo nakapag-login? Logout na tayo. Sige, mag-logout na tayo. Wala akong bagong video, kailangan ko na mag-upload.
Lagot na tayo. Alin yan, alin yan dyan? Ano yun? Yung sa akin na lang, ano yun? Sa akin yung ayun, anong alin? Ang alin dyan? Ay, log out pala. Wait lang. Hindi, dalagay ko sa yung video dyan. Ito na, nakakuha na po ako. Oh. Log out na tayo. Log out na tayo dyan. Matulog ka na. Papasok ka pa yata bukas. Tulog ko talaga. Kapis po. Lagat na tayo dyan. Lagaw na tayo. Patulog na tayo. Day off na bukas. O, sige. Mag-invite ka dyan ha. Invite ka ha. Punta ka dyan sa Facebook page ng mga YouTubers. Mag-invite ka dun dyan. Sabi mo, invite ko kayo sa LS. LS po ng 8:30 ng gabi. Nalilista mo sila. Ilista mo sila kaya i-add mo sila sa group natin dyan. Dyan ha. PM kita mamaya. Tapos na tayo, Kuya Ed, Sir Ajer. May play all kayo sa akin ngayon. Si Jan, try kong bigyan ulit siya ng bananas. Tapos na po tayo. Thank you po sa inyong lahat. PM ko kayo mamaya, Kuya Ed, tsaka si Sir Ajer, PM ko kayo mamaya. Sige po, invite po tayo bukas ha. Invite ka na dyan ha. Mag-invite na ako ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat. Good night, good night. O dyan, gumagawa ako niyan dyan, masarap. Nagluluto ako niyan, dito. Good night po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pag-participate. Thank you so much. Invite tayo lahat bukas ha. Busy. Mapapanis yun dyan. Papanis yun. Punta ka na lang dito. Thank you, Sir Roger. Punta ka dito dyan. Nilutuan kitang biko. Punta ka dito, lutuan kitang biko. With matching spaghetti pa. Biko, tsaka spaghetti. Ito ko sa Pangasinan eh. Pangasinan ako. May mga biyahe na ngayon dyan. May biyahe na, biyahe. Dito may biyahe na. Papuntang Manila. Pangasinan to Manila. Manila to Pangasinan. Thank you. Tapos na po tayo. Good night. Invite tayo bukas ha. Invite ha. Hi, Jan. May kilala ka dito? Oh, pwede yung puntahan.
Nabotas? Ay, nabotas? Nabotas, bandang Maynila yun, di ba? Sa bandang Nabotas, bandang Maynila yun dyan eh. Pwede rin, lumalaw ka doon at pasyal ka dito. Ewan ko lang, magkano ng pamasahe. Mahal yata ang pamasahe dyan, napunta dito. Nabutas sa Gurat po. Saan yun? Nabotas. Nabotas. Sa Nabotas yan. Oo, bandang Manila yun, di ba? Nabotas. Wala kang pasok dyan? Wala kang pasok bukas? Wala kang pasok bukas? Good night, good night. Okay, good night na. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Good night, good night. Thank you, Carl. Thank you, Sir Jer. Yeah, thank you sa inyo. Kahit konti lang tayo. $30 subs ka na, Ben, di ba? 30 subscribers ka na. Basta gawa ka lang ng gawa ng video. Ako nga, hindi ako makapagawa, busy. Hindi ako makagawa ng video ko, busy. May trabaho. Tapos, daming ginagawa. Wala akong time makagawa ng video. Bye-bye na, Jet. Bye-bye na. Good night na. Bye-bye. Bye-bye.